Right, andang gabi mga kamungkil, kumusta po kayong lahat, no? Relax muna si Mungkil, no, habang naghihintay ng trabaho. Okay, so yung papaabot yung video sa inyo ngayon mga kamungkil, isa tong katanungan, no, na nagpi-PM na yung iba sa akin. Paano daw tingnan na quality at maganda yung welding machine na bibilihin natin? Ayan, so sasagutin natin yan mga kamungkil kasi gusto nilang bumili ng portable welding machine, no? Sa amin mga maliitang kontraktor, ito lang naman talaga yung makakaya at pinaka madaling magamit, portable welding machine. Okay, so ngayon mga kamungkil, base po sa aking karanasan o experience sa pagbili ng welding machine dito sa bahay, meron akong tatlong welding machine. Yung isa nasira, yan ang pinakauna. Ngayon dalawa na lang yung natitira sa akin. Right, so tingnan natin mga kamungkil yung welding machine ko, Ayan, kung napapansin nyo mga kamukil, meron tayong dalawang welding machine, ayan, tago na lang natin yung pangalan, hindi po ito sponsored mga kamukil. So sa pagbili ba ng welding machine, kailangan ba natin na quality yung pangalan nya, branded yung pangalan? So yung masasagot ko dyan mga kamukil, pag branded po yung pangalan, branded rin po yung presyo, di ba? So ito mga kamukil, sa mumurahin tayo, para sa akin, kahit gaano ka branded yung welding machine mo, kapag hindi ka marunong tumingin kung ano yung dapat tingnan natin sa welding machine pag bumibili tayo ng ganito para tatagal yung ating welding machine, talagang dun ka sa branded. Kasi pag mahal, ika nga, mas matagal masira, no? So dito sa mga mumurahin mga kamukil, meron namang matagal masira. Itong una kong welding, pangalawa kong welding machine, yung una ko kasi mga kamukil, nasira na yon. Yung pangalawa kong welding machine, magsi 6 years na to sa akin. Ito mag 3 years na. Ito yung pangatlo kong nabili, no, panghuli. So kung napapansin niyo siya mga kamukil, ito 300 amperes yan, at saka ito 200 amperes. Yung una kong nabili 250 amperes yon. Yung una ko talagang nabili. So sa base po sa aking experience mga kamukil, sa pagpili ng welding machine, ito yung una kong nabili, no? So wala pang karanasan dun sa welding mga kamukil noon. Basta sa akin, bumili lang ako dahil excited ako, unang-una para matuto din ako mag-welding. So naisip ko kasi, paano ako matuto mag-welding pag wala akong sariling welding machine? So wala pong nagtuturo sa akin, di po nag-aaral ng welding. So, basta natuto na lang po ako sa sarili kong paraan kung paano mag-welding. Quality po ng isang welding machine o kagandahan, wala po sa pangalan yan, wala sa mahalan ng presyo, kundi nandito po mga kamukil, sa lalagyan ng mga cables natin, itong ground at saka handle. Okay, napapansin nyo mga kamukil, meron siyang dalawang uri, di ba? Yung kadalasan na welding makikita natin mga kamukil, ganito talaga yung unang labas ng mga welding, ganito, di ba? Lalagyan ng nozzle niya, di ba? May nozzle siya, papasok natin diyan. Tapos may ano to, may lock to sa loob. Yan. Glit mga kamukil, Yan, napapansin niyo, ito yung nozzle niya dito. Yan, papasok natin diyan. So parang may lock siya dito sa loob na magla-lock siya doon sa loob. Napapansin niyo, yung kabila niya, wala na, sunog na. So pag bumibili tayo ng welding machine mga kamukil, huwag tayong titingin sa pangalan o magbabase tayo sa presyo. Ang titingnan natin mga kamukil, itong dito, lalagyan ng mga handle at saka ground niya. So para sa akin mga kamukil, ito yung pinakamatibay na welding machine, yung mga ganito. Kahit anong brand man yan, kahit gaano kamura yan, basta ganito yung lalagyan niya mga kamukil, trade type siya. Yan, napapansin niyo, lapit natin. Ito yung matibay mga kamukil. Huwag kayong mag-alala na sa loob baka madaling masunog dahil mumurahin. Hindi po. Sa akin mga kamukil, pinang-cutting ko to, pinang full weld ko to, babad pa talaga yan mga kamukil. Isang araw yan, makapagpahingalan to kapag tanghalian. Pag start sa trabaho, laging nakabukas yan, papatayin lang yan pag tanghalian. Pag alauna na naman ng hapon, aandar naman yan, mamamatay yan pag alas 5 ng hapon. So ganun din po ito. O ngayon, dahil 6 years na to, napansin ko dito mga kamukil, isang taon pa lang, mahigit, ito na yung diferensya niya. Namromroblema na ako mga kamukil. Ito, nakapapansin nyo, hindi siya natatanggal, di ba? Kasi lumuluwag siya sa katagalan mga kamukil. At minsan, kapag nasa taas o long distance, kahit mataas yung wire na nilalagay ko dito, lumuluwag to. Pag ispat ko dun sa bakal mga kamukil, nagkakaroon ng loose contact, umaapoy dito, bumibigay yung apoy dito, kaya minsan nasusunog to sa loob. Ngayon,
Ito, hindi ko na tinanggal kasi dumikit siya sa loob. Kasi ito yung unang lumuluwag. O, hinayaan ko na lang. So, may allen rings naman to dito. Dito ko na siya tatanggalin tapos papasukan ko ng wire. Para hindi na ako problema. At least nakadikit na siya. So, ganun din to. Lumuluwag na din to mga kamungkil. Pero dito sa kabila mga kamungkil, kaya ito yung sinasabi ko mga kamungkil na pag bibili tayo ng welding machine, kahit anong pangalan man yan, mamaharin, umumurahin, ito yung hanapin natin. Trade type siya. Dahil kahit gaano mga kamungkil, no, hilain mo man siya, minsan nakakatulong pa itong mga kamungkil, nalaglag na to minsan, ito yung nakatulong dahil hindi ko natali ito ng maayos. Hindi siya naputol mga kamungkil, hindi siya na, o ayan, higpitan lang natin. Ito po yung kagandahan ng trade type. So yung mga aparato sa loob mga kamungkil, huwag kayong mag-alala dyan dahil matagal masira yan kapag lalo na't maingat kayo. Dito mga kamungkil, kahit gaano nyo kaingat, minsan madalian yung trabaho natin o naiinitan tayo sa taas, kailangan tapusin dahil konti na lang. Kahit na nasa banda na tayo sa malayo, kahit hindi na kayang abutin, hihilain natin to para maabot lang, maispat lang. Dito magka-diferensya. So kung papansin nyo, ipapasok lang siya ng ganyan, no? So wala talagang tibay ito mga kamungkil. Kaya ito yung ano ko, at least nagamit ko naman siya. So ngayon mga kamungkil, halos hindi na siya mahigpit. Ayan, higpitan natin Ayan oh. Ay higpitan ko to mga kamungkil pero mabubuno to. Kaya minsan mga kamungkil yan, inaganyan ko siya Napapansin nyo lumuluwag siya, di ba? Umuuga siya. So ganyan yung mangyayari mga kamungkil sa katagalan. Pag lumuluwag na yan, hindi mo na malayan habang ikay nagwi-welding, magkakaroon to na malus contact, i-spark to dito. So yung nangyayari, mabubungi minsan itong nasa loob, kaya mas lalo pa siyang luluwag, no? Dahil sa apoy na bumibigay dito, minsan nasusunog to sa ilalim. Kaya itong nangyayari mga kamungkil, dumikit na siya. So hinayaan ko na lang. So dito mga kamungkil, kung napapansin nyo sa kabila, sabi yung tibay di ba? Walang luwag na mangyayari dito. Yan. Kaya para sa lahat ng mga gustong magbili ng welding machine, huwag po tayong bumasi sa pangalan, no? Sa branded ng pangalan. Kasi wala po dyan yung sekreto kung paano bumili ng matibay at quality welding machine. Kahit mumurahin man yan mga kamungkil, ito mumurahin lang to. Ito 4,500 yung bili ko nito. 4,000 5,000 to. Pero nakuha ko lang ng 4,500 siya. Ito 3,700, nakuha ko rin ng 3,500. Ito. So matagal na, laki na ng kita ko nito, no, di ba? So mas nauunang nasisira to kaysa dito. O napapansin nyo, kung titingnan nyo mga kamungkil, alin yung talaga yung mas matibay, no? So sa pangalan mga kamungkil, kahit pakita natin, ayan hindi yan sponsored mga kamungkil yan, mumurahin lang, hindi ko alam kung Japan ba to o China. So wala po sa pangalan yan, no? Nasa pagpili ng welding machine, ito po yung pinakasikreto para malalaman natin na tatagal yung welding machine na bibilihin natin. Dito lalagyan ng mga cord at saka ground natin at saka handle. So nandito po yung sikreto. Dito mga kamungkil, wala kang kaba na magkakaroon siya ng loose contact na mag-i-spark hanggang sa luluwag na luluwag. Kasi ito mga kamungkil, kahit higpitan natin yan ng maayos mga kamungkil, minsan ginagamitan ko to ng vice grip. Yan. Tapos luluwag talaga siya mga kamungkil. So yan po. Meron din, kadalasan unang tingin ko nito, wag na lang natin sabihin yung pangalan, basta branded mga kamungkil. So ganun din yung nangyayari. So nung nakita ko to, napag-isip-isip ko mas matibay ito, sabi ko. Kaya binili ko. Kaya hanggang sa napuro po na napakatibay talaga. Kaya yan po yung aking experience sa pagbili ng welding machine. Naway sana mga kamungkil, nakakatulong tong video na to. Sa lahat po, sa mga nagtatanong, wag po tayong bumasi sa pangalan, sa branded ng pangalan. So kung gusto niyo makahanap ng quality welding machine kahit mura, ito yung titingnan nyo. Ito. Yan. Trade type po yung bibilhin nyo. Huwag ganito. So sa katagalan, pag sumikat na to, malamang mawawala na tong ganito. I-trade type lahat, no? Gagayahin to. Kasi ito, mumurahin lang to, pero napag-isipan nyo kung paano mapatibay. At saka sa bigay ng kuryente mga kamungkil, napakaganda, no? Napaka-accurate itong dalawang welding machine na to. Napaka-accurate. Yan, baka gusto nyong gayahin to, bilhin. Yan, yan, itong isa, yan din. Maganda, napakaganda. Matagal na yan sa akin mga kamungkil. Yan lang mga kamungkil, maraming salamat. And once again, Mongkel on the vlog.